So, andito ako ngayon sa condo. At i-check natin yung aking condo to... Ito lang. Medyo magulo. Pasensya naman. Dito ako ngayon sa Pancas. Actually, usually dumadaan ako sa basement. Puntang Montecito. So, there. Nakapagod. Shit. So, there. Dito ako sa basement. Ibang bongga. Pasensya na medyo magulo. So ngayon ko lang papakita sa inyo yung talagang pinaka valor chico. Di ba parang naman bonggang-bongga tayong lahat. And this is for the update ng aking Project 3M. Diba? I'll show you the basement. So there, hinap na elevator. Oh my god! And then going up there. So tayo. And then the floor. Atin ko guys. Oh. Kayat tayo. Diba? OMG, and this is it. Saan natin siya? Lagay ko muna kayo sa bintana. OMG. As in like OMG, wait lang. So, andito ako ngayon sa condo and I'm thinking about yung sa project 3M ko. Niloka lang ako. As in super niloka lang ako and hindi ko siya babakita sa inyo yung bear. Ay, pwede naman. Pero ganda lang siya. Ito. So, there. So, ayan. So, medyo bare pa siya ngayon kasi nga sabi ko nga sa inyo is ipapaayos ko siya. Ayan. Naging tambakan kasi siya. And then this is my kitchen. So, ayan ang kitchen ko. So, there. Naging tambakan kasi siya nung nandun ako sa amin sa bahay. Kasi nga, di ba na-stroke ako. So, since kung dito kasi ako mag-isa, parang wala akong kasama. So, doon na muna ako sa amin. And, ayun. Wala na, parang ngayon ko lang siya uli nakita. And, well, dumadaan-daan lang naman kasi ko dito. Pero now na parang ngayon lang ako nakapag-stay na matagal. And, parang inisip ko yung gastos. Super laki. So, ayan. So, ito yung door ko. Ayun yung door ko. And, ayun. And then yung ref ko nasa likod. Which is supposed to be nasa kitchen ko siya lalagay. But, I'll fix it. I'll fix everything. So, there. Pababago ko siya. Dahil na-stress din ako. Stress ako ng bonggang-bongga. Wala lang. Diba? I'll show you. So, there. Ito yung kitchen. Yun yung kitchen. Diba? Ang gulo ng kitchen. Naging tambakan. Sa tool, naging tambakan siya. And then may washing machine. And then,
There. Tapos yung view ko naman is papalinis ko. Oh my God, ang dumi. Umulan, girl. Diba? So yun yung view ko dyan. Diba? So there. And nilagyan ako ng TV. Ipaparipin ko talaga siya lahat ng bonggang-bongga. Ayan o. So super duper tsaka. Diba? I'll show you yung previous na yung mga picture before yung nakatira ko dito. I'll show it to you guys as in. Pero niloko lang talaga ako. Ayan. Ito yung sofa bed ko. Diba? In fairness naman sa sofa bed ko, hindi siya na emerald. Diba? Tapos yung dining table ko, bala ko siya papinturahan and then palitan yung cover niyan. There. I'll show you sa CR. This is my restroom. There. Pabago ko rin siya as in. But in fairness, malinis. Medyo maalikabok lang. There. In fairness talaga. In fairness. Diba? So there. I'm not so sure kung gumagana pa yung heater ko. Ayan. And of course, di ko papakit sa inyo yung aking room. Kasi, huli lang. Tsaka lang. And I think yung centralized aircon ko. Tama, sa split type aircon ko. I'm not sure kung gumagana siya. Parang feeling ko no. Nasira na ata siya. Diba? So there. Kaya hindi ko alam kung paano. Ay, bakit parang namumula yung test ko? Diba? Anyhow, so far ayun lang. Ayun pa lang siya. So there. OMG. Diba? Yung mga bibenta rin ako mga gamit para at least, diba? Bongga. Oh my God. Nakakaloka lang yung condo. As in, naloka ako. But, na-excite naman ako. Kasi, super love yung mga nag-aayos ng gamit. Super love yung nagtitingin ng gamit. Ganyan. Kaya naman, hindi ko alam. But, kinakailangan mag-work. Kinakailangan mag-YouTube para naman bonggang-bonggang yung pakita ko sa inyo, diba? Super excited ako kasi usong-uso yung mga house tour, mga condo tour, ganyan. So parang feeling ko, isa ako sa magkakaroon ng condo tour after 6 years, I think. Yes, diba? Kaya naman sana guys, please, pakitulungan niyo lang din ako para naman bonggang condo tour ang ipakita ko sa inyo, diba? So currently, nandito ako sa Pasay. Well, tabi ng Resorts World. So yun. Wala lang. Super excited ako. For like 6 years. 6 years na ako nakatira doon. 6 years na under sa akin yun. Diba? Wala lang. Kasi during that time, yung mga condo tour sa yung mga pages na yung kauna-unahang what you call this? Kauna-unahang mga vlog ko. Wala lang, diba? Hiningal ako siya. As in. Wait naman na ulit. Mamaya na. Oh! So, maghanap pa tayo ng kakainin natin. Dinner muna tayo and then yun. Bahala na. Andito ako sa Newport Boulevard. Para naman, diba? Ang bilis! Mas matawag sila Ice. Alam ko na-miss nyo na si Ice tsaka si Barbie. For sure yan. For sure talaga na-miss nyo yung mga baklang yon. Kaya din naman ako na-miss sila. Diba? Pakita ko sa inyo yung Newport Boulevard. There.
Diba? Kabog. O ba? Pero ngayon ko na kayo tinatour dito sa aking lugar. Tapos dun sa area yun, na E3, tapos dun yung Starbucks, na kung saan lagi kami natambayan. There. Wait, I think napapakita ko sa inyo sa vlog to. Diba?